Thank you. Hindi pwedeng dalawang. Pwedeng ano. Thank you. Meron ko kayong mga kuhang libreng din. Ayun. Tikim nga tayo. No? Sige. Para nalaman ko na yung texture niya. May 3,000. Nalalang ko sa bahay. Patikim nga. May laman ano siya. May laman siya. Pwede siya sa diet. Hindi pa ba tayo? Masarap ko na. Kasing pareho lang siya din ng chia. Pero mas maganda pa siya. Times 10 ang ganda niya. Ayan ma'am. Scoop ka lang isang kutsarita. Lagay mo sa bowl ma'am. Tapos or sa magiging cups. ganyan. Oo. Add mo lang siya. Di mo na siya lulutuin. Tap water lang. Normal temperature. Yan. Babad mo siya dyan ma'am ng 3 hanggang 5 minuto. After nun, maging ganito. Magiging ganito na siya. Then yung isang kutsarita yung ganito ma'am, pwede mo na ihalo sa 1 litro pang inumin na juice. Okay. Yung lasa nito, Yung lasa niyan ma'am, sa drinks na lang namin. Parang yung lemon. Parang Yes. Ma'am, ang kagandahan nito ma'am, sa madaling sabi, lahat ng mga toxic sa bituka natin, wawalisin niya palabas. Kaya mag-i-improve yung bowel movement natin. Magkano ba yung ganito? Yung yellow ma'am, 2,000. Yung green, 3,000. Yung red, 4,000. Ma'am, matagal naman yan ma'am. Difference yan ma'am sa kulay. Ano lang ma'am, nagbasihan lang po siya kung saan galing siya ng bahagi ng lupa in-harvest. okay. Napakaganda niyan ma'am, pwede siya sa diet. Diba pag sinabing quality talaga, mas better naman yun. Diba? Nasa mahal ang maganda, di ba? Gusto mo pa ma'am? Pagdagan mo ma'am. Sige nga. Para, ayan yung glass mo ma'am. Para Oo, habang merong free kuha tayo. Tikman na. Wala na. Mali. Nakakaiba yung mga flour. Kaya nga, yun itong mga floor nila. Mas malapit pa nga sa atin. Saan ba yun? Palawan. Pero food craft, ginawa nilang flour. Sa atin, anong pagkakaiba? Yan ang magandang tanong, ma'am. Sige chef, take over chef. Kasi po, ma'am, si flour that we sell is, we mill it from wheat, the wheat, W-H-E-A-T, wheat. So, if you make flour from non-wheat, mga, di ba, oatmeal, pwede mo i-grind, pwede siya maging flour. Si coconut, pwede mo maging flour. Lahat yun, si rice, pwede maging flour. Lahat yun, walang gluten. Si wheat, si flour that's made from wheat is the only kind of flour that has the ability, the capacity for gluten. It's the one that makes your bread rice. So pag ginamit nyo si coco flour, si rice flour, wala siyang kakayahan umalsa. Mami, anong feeling? So we roll it out na oblong, tapos roll natin ng pahaba. Malambot ang tinapay. Kasi may hangin sa loob. Tapos pag di ba po, napansin nyo ba minsan pag binubuksan nyo yung tinapay, pag pinupunit nyo yung hibla sa loob, may hibla. Yan yung gluten yan yung itsura ng gluten pag naluto na siya. So yun po ang explanation why we use wheat flour. You have this na, di ba? And then you hold it in your palm, then you turn it, and then yung dulo papasok sa loob.
sure na nasa ilalim. And then flat. Para pabilog yung, pag ganun pa rin, hindi yung mukhang snail pag umalsa. So, ang general rule is, the thinner and smaller the item, the higher the temperature, the higher temperature, the shorter time of cooking. And then, the larger the item, yung kung mga cake na malalim, the lower the temperature, the longer the cooking time. Para may time mag-penetrate si heat hanggang sa loob. Pero kung sobrang nipis kasi, sobrang liit, pag 150 Celsius lang yung temperature mo, by the time naluto siya, kasi hindi siya mainit enough eh. So by the time naluto yung item mo, yun na rin siya. Tsaka kung mapapansin nyo kay Mulak Ensaymada, medyo doughy talaga siya. Underbaked talaga siya. Ang ensaymada usually is medyo slightly raw. Ensaymada ng kaya malambot na type ng Pilipino. Kaya malambot yun kasi slightly hilaw yun eh. Oo, low temp talaga. So, ano na tayo simultaneous na may tasting ng ensaymada at saka piping ng rowas. So, ganun lang siya. Dire-diretso lang. It needs to be this stiff ha. Just nagagawa for the confectioner sugar na may crunchy sa taas. So, lalagyan na ako ng... Kasi mahirap. Ito. Ano, wag ka nga, wag gano. Kunyari lang. Patikim ka dyan, Mi. Ano ba yan? At, Ito mga pisa. bakit may daw dun sa ano? Okay. 100 na. 97. Ito yun. Mga boxes din, paper bags, Mga boxes din. coffee. Grabe oh, ang price. Pinanood natin kahapon. Dedicated. Sa ganito, 5. Mga chocolate. Ito, may yung po. Maliliit na siya. Ang cute ng mga lalagyan. Ito ata yung ano. Ano ba yung... Ano yan? Oil. Magkano kayo? Magkano to? How much? Ayan, ganda. Yung bibili natin. Magkano ba Bread. ito? Oh, 97 plus 97. Oh, naka 200 ka na. Dali, picturean mo lang. Ayun. Mami, dito ka. Dito ka. Bibidyan kita. Ako mo. Ay, ano? Video to eh. Ayan no.
Flour. egg, flour. Ganun magbasa ng recipe at ganun mag-analyze ng recipe. So, meron tayong wet ingredients. So, mangyari nun, before ng flour, mag-add, lagyan nyo ng slash, dun kayo mag-half-half. Meaning, add nyo muna yung dry ingredients, wet ingredients. Yung wet ingredients natin is yung milk and cocoa, then next yung flour. Lagi kayong mag-end sa flour. Then, once na-incorporate, mangyayari naman, pag na-overmix siya, titigas siya. Kasi so sobrang na-develop, hindi naman sobra, but pinina-develop na yung gluten niya. Gluten means yung nagbubuo ng structure sa breads, di ba? Ayaw natin siya na maging bread. Gusto natin siya cake. Okay? So yun yung abbreviation. Tingin. Kita. Ano ba nakalagay? 2005. Ay, so to Ano nakasulat? Philippine foremost. Binigyan ka niya kasi nag-sign up ka. na may bakery ako. Asan yung bakery mo? Sabi ko may bakery. May bakery ko kayo. Oo, sabi ko. Saan? Sa Santo Niño. Sige, push mo yan. Nakikita ba? Oo. Ito pa.